Hi guys, good morning. Today is Sunday. So, continue ko yung gagawin ko guys. So, ngayon guys ay jacket lang ako. Kasi, tatanggalin ko yung yero doon sa isang kulungan ng manok na hindi na ginagamit. Idudugtong dito guys. Oh. Kasi nilagyan ng ano dito. Lagyan ko ng yero kasi ang init dito pagka tanghali, ang hirap magbomba. Ayan. Ito yung bomba namin. Ayan. So, kulang pa yung yero. Ayan o. Lagyan yero sa taas. Ayan. So, magulo pa talaga ang kusina ko. Dami ko palabahin. Hindi pa ako mapaglaba. So, unahin ko muna yan kasi nahirapan ako maglaba kapag mainit. Diyan, hirap pag banlaw. Kailangan kong takpan ng yero yung bubong. So ngayon guys, ito yung kulungan. Ayan. So hindi na yan siya ginagamit. Kasi may kulungan pa naman akong malaki. Ayan. So ito, tanggalin ko muna yung yero dyan. Kasi wala na akong alagang manok. Next time na ako mag-alaga kapag pag wala ng bagyo-bagyo kasi mahina yung mga manok sa ulan, mamatay. Siguro mga next month guys, mag-aalaga na ako ulit ng manok. Tapusin ko lang tong kusina kasi hirap pag ulan. So ngayon dito muna kayo guys ha. Please watch me. Watch me nini, watch me nini, watch me nini. Ay, nabasa. Yan, kita ba? Tagali ko yung yero. Car, please help me. Come. I'm here. Car. Batilyo. Na? Ano ang batilyo? Batilyo? Ano ako? Ako, yanin. Yanin na ako. Di ko alam saan ko nilapag. Baka yun. Ayun, laglag pala. Nagkide naman. Kunin mo yung kuan. Hagdanan. Pwede hagdanan. Kaya ba? Bigat yan. Kuan na lang, kuan. Ilalis ka na lala. Carl, upuan na lang. Upuan na lang. Upuan na lang. Huwag na yan. Yan. Ay! Sorry na. Akit ka sa butong mata. Yan. Spider-Man!
mama. Hi guys! Dali. Ikaw kaya mo? Why? Ganyan Magilid. Ganyan. Pwede nga. Okay na kasi ako. Why dito siya? Ay! Nandali lang. Huwag mo ko itulak. Ma, para tayo nagmamaneo. Hi guys! Good morning. And Good morning. tanghali na. Tanghali na. Tanghali na pala. Good afternoon. Good noon. Ay, dandahan lang. Eh, kumain ka din. Alright. Alright, guys. Okay. Cool down. Thank you, Carl. So, ayun na, guys. Ilalagay na natin sa taas. Yeah. So, let's climb and the mountain. Tara lang. So, nakahiram tayo ng ladder. This is the ladder. So, let's go over there. Ganito. Akyats tayo, akyats. Kailangan natin yung itaas doon sa... Wait lang guys, kanina. Hi guys, akit po kami ni Mama Akyat. Hindi mo kaya itaas yun. Kailangan na kita eh. You can do it. Paano pa? Ano mo walis thing? O siya, malis kong pinandun yung sa pulis dito. Ah, si ayaw ko gamit yung aslim kanina. Ha? Ano ko, Carl? Kata, sampa mo sa taas. Yero. Basta makasampa lang siya sa yero. Yero. Saan ba yan? Dito, ano yung yero yan? Pag ganun? Isampa mo lang doon, sa yero. Makasampa lang siya doon, makasampa. Yan. Yan, very good. Just trust me, Carl. Paano yan, ma? Hold this. Hold this chair. Hold this ladder. Hindi na mabagsak mo. I'm going to climb and... Carl, ang ba't mo? Daan na! Huwag ka na umakyan. Hawakan mo lang ito. Hindi! Alam mo tayo tutumba. Hindi! Sigurado ako dito. Maganda ka lang. Hawakan mo lang to. Dito ito ba mo? Ang dami na ako. Hulo. Lado dito siya mo. Alis dyan, alis. Malaglag. Sige. Dito tayo. Dapat maano natin ito dito. Pag ganun.
Ano? Ano? Ha? Akit ka ma? Ha? Dito dyan. I'm going now to sell white tea. I love it. Ano yun? Hala, taas ng video ko. Oh my God. Hi guys! Thank you for watching. Bye-bye!